Ang pangingisda ay isa sa pinakapaborito kong hanap buhay. Bagamat tayo ay isang welder, may alam sa pagpipintura, pagmamason, at iba pang uri ng hanap buhay na alam natin. Ang pangingisda ay nakakaaliw at di nakakapagod gawin. Nakakarating tayo sa iba't ibang parte ng karagatan, nakakakita tayo ng iba't ibang uri ng isda na lumalangoy, na napakagandang pagmasdan. Talagang mapapamangha tayo sa likha ng ating Diyos. Ayan mga katocs, isang mapagpalang hapon sa inyo. Ito at kasalukuyan na naman kaming naglalayag papunta sa parte ng karagatan kung saan tayo pagkakalooban ng biyayang dagat ng ating Panginoon. Muli na naman kaming mawawalay ng ilang araw o linggo sa aming kanya-kanyang pamilya. Ngunit baon namin ang kanilang mga panalangin na nawa kami ay makahuli ng maraming biyayang dagat. Mga katoks, tara at samahan nyo kaming maglayag papunta kung saan tayo pagkakalooban ng Diyos ng biyayang dagat habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Six hours later. Ayan mga katoks, at sumapit na ang gabi. Silipin natin ang ating mga kasamang mangingisda kung ano ang ginagawa nila sa mga oras na ito. Ayan, at mukhang seryoso ang ating mga kasamang mangingisda sa panunood ng pelikula sa cellphone. Merong ibang nakahiga habang nanonood. At meron din namang naglalaro sa kanilang mga cellphone. Tara mga katoks at silipin din natin ang iba nating kasamang mangingisda sa bandang ibaba. Ayan, at mayroong nagpapahangin sa duyan. May ibang nakahiga. Siguro mga katoks nagpapaantok na yan. Yan ang ginagawa nila mga katoks. At ito nga, may iba tayong mga kasamahan na natutulog na sa mga oras na ito. Napakaganda sa isang mangingisda na may sapat na tulog at pahinga para magampanan natin ang ating mga trabaho. Kaya mga katoks, alams na, tayo ay hihiga na rin at magpapahinga. Nawa ay gabayan tayo ng ating Panginoon bukas na makahuli ng marami. Salamat Panginoon sa panibagong araw na pinagkaloob mo sa amin. Good night mga katoks. The next day.
Ayan mga katoks, at kitang kita nyo na yung mga huli nating biyayang dagat sa araw na ito. Kung mapapansin nyo, itong malilikot na isda na ito, yan ang aloy o tulingan. Meron tayong mga ginto-ginto kung tawagin dito sa amin. At yun, yung nasa ilalim na medyo sama-sama, yun ang mga galunggong. May salmon. At mayroon ding iilan na huli tayong mga matangbaka. Yan ang biyayang dagat na huli natin sa araw na ito. Just then. At ito na nga mga katoks, atin ang ilalagay ito sa tab upang mamaya ay sabay-sabay natin siyang i-re-ice upang mapanatili ang pagiging sariwa ng mga isda na dadali na natin sa tabi. Ayan, at kitang-kita nyo mga katoks na buhay ang ating mga isda. Sariwang sariwa. Mayroon tayong huling aloy o tulingan, galunggong, salmon, at pailan-ilan na matangbaka. Mayroon ding ginto-ginto kung tawagin dito sa atin. Wow, napakagandang tingnan talaga ng mga isda habang buhay mga katoks. Ayan mga katoks, at panuorin nyo, enjoy nyo ang panonood na makita na buhay ang mga isda.